So guys, sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo na meron kami nakalabang level 200 na cheater na may 8000 points sa Magi at Ace pa yung rank. Ang tanong, ano nga ba ang nangyayari sa Firelight 84 ngayon? Bakit sobrang daming cheater na ngayon? Ito ay ang tanong na hindi ko talaga masasagot sa para sa inyo guys. Pero lately kasi sobrang dami ng cheater sa Firelight 84. At uh, talaga namang nakakaumay at nakakawalang gana maglaro ng game na punong-punong -puno ng cheater ngayon ito si Jason Gaming guys at uh, sa video na ito ay yun nga i-highlight natin at gusto ko rin mag-comment kayo kung kayo ba ay nakaka-experience na rin na maraming cheater you know these past few days sa Firelight 84 so simulan na natin so ito guys habang naglalaro kami ay nagulat kami na may nakita kaming solo na outstanding survivor so makikita nyo sa video ay meron siyang 8,165 points sa magi level 201 and ace na rank. So, talagang pag una mo siya makita as outstanding survivor, nasa isip mo na na solo lang siya at outstanding survivor siya. So, may potential na cheater siya. Yan yung first impression mo sa, uh, sa game. Pero nga, dahil 200 naman yung level niya, mataas yung points niya, posibleng legit talaga siya na player. No? Ito yung nakakagulat. Kung baga, dahil bakit, bakit merong ganito? Bakit merong high level na mga players, na 8,000 points na mga players, tapos hindi sila nababan, no? Dito naman guys, mapapansin nyo na kung sa kill feed ay titignan nyo yung kill feed, mapapansin nyo na itong player na to ay marami na nga uh, kills, no? Marami na siyang dinadown na players. So, yun, parang wala lang kami, tamang chill lang kami kasi nga first game namin to, Uh, sa stream. Tamang chill talaga kami. At hindi namin parang inisip na cheater nga yung Outstanding Survivor. Kasi nga level 200. Dito naman sa part na to guys, ay nag ako sa isang squad. At yan nga, um, nag -e engage na kami sa isang squad. At nakikita nyo, nagpupush ako dyan. Pinupush ko tong Magi na nasa taas, no? So ayan, makikita mo yung galaw ng isang normal na squad no. Makikita mo, mapapansin mo yan. At sa part na to ay na down ako pero okay lang kasi nga legit naman talaga yung kalaban ko at yung isa kong kasama si Starbs eh namatay siya doon sa magi na outstanding survivor. ah uh, may sinabi silang ano, masakit daw yung aim nung magi na pumatay sa kanila. So dito ako parang ano, suspicious kasi nga nalala namin na o naalala ko na yan pala yung magi na outstanding. Ayan na at nagpupush na si Magi ay na-down din ako. So dito sa part na to guys, ay uh, na squad wipe nga kami no, na squad wipe kami nitong Magi na to. Ayan, nat para makapag-spectate din kami sa sa Magi So dito, kitang-kita natin na talaga namang uh wallhack, aimbot yung gamit ng ano, Magi na to. Bumabaril siya through the wall at uh, talaga namang <laughs> uh, lahat ng mga bala niya tumatama no sa sa kalaban at nag-tracing talaga yung ano niya. Yung bala niya. So, nakita natin sa clip na yun, guys, is talaga namang cheater nga, you know, yung Magi na yun. And, yung nga, balik tayo sa topic na bakit ito ay nangyayari sa Firelight 84 ngayon. Personally, ako bilang isang content creator ng Firelight 84, nalulungkot talaga ako. At uh, curious din ako, no, napapaisip ako, bakit may mga players na hanggang ngayon ay hindi pa rin nababan? May mga ganong klaseng mga accounts na hindi nababan, no? Level 200, isipin nyo yung guys, level 200, 8,000 points. Ace pa yung rank. Ilang games na yun naglalaro na hanggang ngayon, eh, nakakapaglaro pa rin sila, no? Yung mga cheater ng game. So, ano nga ba ang anti-cheat ng game na to? Kasi alam kong active na active yung Firelight 84 uh, sa paghandle ng cheaters nila. At sinabi din nila na sa sobrang daming cheaters ng game, hindi nila nahahandle lahat. Right? And that is something that I understand bilang isang player and a content creator for the game um, dahil mahirap naman talaga no na kung isang malaking game ay eh, uh, kokontrolin mo yung yung ano yung sobrang daming players ng game mo isipin mo millions yung players ng isang game right and that is just one of those players na na-encounter namin right so if you're gonna think about the numbers mahirap talaga yung kontrolin guys pero yung pinakatanong dito guys is, bakit sila nakakapag level 200? Bakit, sila, bakit ang taas ng points at bakit hindi sila nababan? At the same time, napapaisip ako, no? napapaisip ako na ano nga ba yung anti-cheat system nila? Right? Kasi kung ganito man na may mga players tayo nakikita na sobrang taas ng points at may rank at may level, um, tapos hindi sila nababan permanently, I'm pretty sure it's not just that player, no. Hindi lang yung player na yun yung ganun yung status, no. Ganun yung nakakapag-cheat na high level, no. Tapos sa mga high rank, no. Nakakaano lang talaga kasi this is not the first time na nakapag o naka-encounter kami ng ganito. Ngayon lang talaga ako gumawa ng video na to kasi I think it's very alarming na nangyayari to sa sa game, no. And I think it's a very big challenge para sa Farlight mismo ng developers to really improve their anti-cheat to the point na maban nila tong ganitong mga klasing account. Kasi guys, kung ito guys, sa ah, going through the basics siguro, kung iisipin natin, kung ikaw ay isang account, right, na ilang beses nang na-report at umabot ng level 200 yung account mo at 8,000 points ay eh, ilang beses eh, ka nang na-report no, for how many games. Yung, I mean, kung ako yung anti-cheat, ibaban ko na permanently yung account na yun because that's already very questionable, no? sobrang questionable na yung ano yung mga reports na nangyari sa account mo. Kasi kung legit ka na player, sabihin natin napakagaling mo na player, compare natin sa isang cheater, right? Kasi yung legit na player, guys, nakaka-experience na ng mga report. Kasi nga, and, may mga players na hindi sila makapaniwala nung, nung plays, nung laro ng legit na player na pro player na yon kasi sobrang galing, right? Pero legit naman. So, marereport report pa rin sila, pero Um, yung report na yun is uh, yun nga dahil napaisip lang yung kalaban na cheater sila sa sobrang galing nila. E kumpara mo yun sa isang cheater na every game na re-report, every game na sa suspectate ng mga players na talaga namang cheater siya tapos hindi siya nababan. So, gets nyo yun naman yung ibig kong sabihin, guys, no? Yung number of reports lang yung ibig kong uh, sabihin dito. At kung bakit yung anti-cheat system nila is hindi yun na detect Walang nangyayari sa Firelight, no? Hindi nila nagagawa ng action yun. So, ito na, guys. Move tayo sa sa next clip, no? Sa next clip. Kung saan nakalaban na naman namin sila. After a few games, siguro after mga six games to, na nakalaban na naman namin sila. So dito sa part na to guys is na encounter naga namin uh, yung magi no. So kita niyo yung magi dito. Ayan inultihan ko na detect namin silang tatlo. So akala namin hindi sila to eh pero napatay kami. At sobrang na uh, ano kami guys, sobrang surprised kami, nagulat kami no na uh, isang squad <laughs> tatlong-tatlo sila sa isang squad na magkakasama. Yung dalawa magkapareho ng ah uh, clan. Tsaka yung isa is hindi naman Pero ganun pa rin guys eh Pag sumasama ka sa mga cheater At uh, inaabuso mo din na may kasama ka mga cheater Parang cheater ka na rin Kasi nagpapabus ka sa mga cheater right And uh, comment kayo guys What are your thoughts about that? Kasi kung alam mo cheater yung kasama mo At uh, nagpapabus ka pa rin It means cheater ka na rin Kasi ano eh Inaabuso mo na rin yung opportunity na ano eh Na yung mga kasama mo yung pumapatay ng kalaban parang easy easy rank points parang ganun kasi guys para sa akin guys opinion ko lang para ka na rin nagchi-cheat pag sumama ka sa mga cheater sa totoo lang So, ganun yun para sa akin. No? Comment kayo kung ano sa tingin nyo, kung oo ba or hindi. So, dito naman guys, meron tayong last clip. no ah uh, Hindi ito yung same cheater no? na Maggy at yung ibang squad niya na nakalaban namin. Ito ay isang cheater ulit na naano namin encounter namin during our last game. Yan, na down ako. Gamit niya ay dalawang uh, shots lang ng porcupine, no? grabe 'yon. And uh, 'yun nga dahil umay na umay na ako, nawala na ako ng gana. Ang nakakagulat dito is yung pangalan niya is or sobrang obvious is chat for boost, no? So 'yun nga guys, para it's so sad na mismong pangalan ng player na to chat for boost no chat for boost i mean hindi ko naman mabe guys kung ganito yung sitwasyon ng game na to kasi nga we have to go back to the anti-cheat system ng game ng Firelight kasi mismong anti-cheat system talaga nila yung makakasolusyon sa ganitong klaseng uh, problema now at the same time guys Firelight also encourage no encourage lahat ng mga players na mag-report din kayo. Meron din silang, punta kayo sa Farlight page, meron silang uh, link, no, kung saan makakapag-report ka ng cheater. Kailangan mo lang i-record. Kailangan ka lang may proof, no. I-record mo lang kung marunong ka mag-record. At isend mo yon sa link nila. Uh, sa ka sa page nila. So, yun nga, guys. Farlight encourages us to also help the community, no, na i-report tong ganitong klaseng players. At the same time kasi, that can help. Yes, nakakatulong yun. Pero at the end of the day, yung mga cheater kasi guys, gumagawa lang ng gumagawa sila ng account. Kapag nababan sila, gumagawa sila ng account, right? So yun nga guys, napaisip talaga akong gawin tong video na to. For awareness, no? Ito kasi yung recently yung mga ginagawa kong video for awareness. Lalong-lalo na sa para sa Firelight, no? So if, if by any means dumating to itong video na to sa so Firelight 84, Um, I really hope you guys work on the anti-cheat more. I think you should have that at the very top of your priorities. Ito ay yung pinaka dapat nilang tutukan no, ng pansin. Um, siguro, bigyan nila ng mga one month na puro anti-cheat lang yung focus nila guys. Kasi sa totoo lang, pwede naman tayo maghintay ng mga update eh. Right? Makakahintay naman tayong lahat ng mga players eh. Ang importante para sa atin is yung walang cheater. Kasi yun yung nakakawalang gana guys. Ang dami kong mga kilalang nagsasabi na ayaw muna nilang mag -parlite. Parang may iba nga nagsasabi na quit parlite Kasi dahil sa cheater. Right? Pero ito nga guys yung trendo. Pag may bagong game na sumikat, may mga cheater talaga. Lalo na free to play. Ito din yung nangyari sa Rules of Survival before nung unang nag-release ni Rules of Survival, yung game na yun mas malala yung yung cheater nun, guys. And I've been there, no? naka-experience ako nun. So the biggest challenge for the Farlight 84 devs here is really uh, to listen to the community, no? which is what they're doing. Ginagawa na nila yun ngayon. And I really hope na magawan nila to ng solution. Especially, itong highlight ng video na to, yung mga accounts na hindi talaga nababan. Sana may gawin silang permanent ban sa mga ganitong classing accounts that are level 200 that are high level high rank high points uh, accounts and bigyan nila ng permanent ban because there is no point na papal papalarawin pa nila yung mga ganitong classing players they're just gonna give a temporary ban and yet they can come back and play again. So kung umabot ka man sa dulo nitong video na to guys, I really appreciate your time. Maraming salamat. At mag-comment ka kung ikaw ba ay nakaka-experience ng maraming cheaters ngayon sa Firelight 84. At kung ano sa tingin mo ang pinakamagandang solusyon. Yung opinion niyo lang, share niyo lang kung ano magandang solusyon para sa Parlet 84 na no moving forward regarding cheaters. So, I hope may natutunan kayo guys sa makuha kayong, may nakuha kayong information o informasyon dito sa video na ito. This is Jason Gaming and enjoy your games, gamers!